Samantala, idol, nasa kabuuan naman po ng 122.9 kilos ng basura pong nakolekta ng mga otoridad sa isinagawang paglilinis sa bahagi po ng 100 Islands National Park sa Alaminos City. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng Scuba Sorero program na naglalayong alisin ang mga basurang inanod at lumubog sa karagatan bukod pa sa regular na paglilinis ng mga pasilidad at mga parke. Kasabay po nito, nagpapatuloy din ang Kalinisan Day sa bawat barangay tuwing Sabado at Linggo bilang konkretong hakbang para mapangalagaan ang kalinisan at mapanatili ang kaayusan ng kapaligiran. Samantala, unti-unti namang nanunumbalik ang sigla ng turismo sa Alaminos City matapos masalanta ng Bagyong Emong na nagdulot ng pinsala sa mga pasilidad, kuryente at cellular service sa nasabing lugar. IFM News. IFM News. IFM News.